gusto mo ng kakaibang luto sa Mega love pambansya, shout ito yung gawin mo. out Ibabalik everyone. din ang gastos 7 mo kapag hindi mo million in the nagustuhan to. house. So tara, Thank you tama for na po ito. Gagawin coming. na natin to. Simulan natin itong video sa pagpiprito natin ng mga boneless